Hi guys, nandito kami may pinuntahan kami ng asawa ko diyan sa bank, sa likod namin. So, dinala namin yung mga coins namin, grabe ang bigat, 15 kilos. Kaya dito kami naglalakad at ipapakita ko sa inyo yung nilalakaran namin mga sangkay. Sobrang ganda dito. Tingnan niyo yung mga kahoy, 'di ba? Ang gaganda, green na green. Tapos, yan ang Rhine River. Ang ganda dyan, oh. Ayan, pakita ko. And that is mein man, the Harald. Sag malalo sa mein vlog. Sag mal hallo zu meinem Vlog. Ayan, mayroon tram. Tram. Tingnan nyo, ang ganda dyan, oh. So, dito, pwede kang pumunta. Mayroon din daanan dito, oh. Pwede din pumunta dito. So, punta tayo. Dito tayo dumaan sa gilid ng river. Kasi mas na maganda dito. Doon kasi sa malapit sa kalsada, maingay. So, dito tahimik. Ayan, punta tayo doon. Doon kami nag-park. So, dito yung dadaanan namin. Doon, sa taas, yun ang kalsada. Kaya mas tahimik dito. Ay, ang ganda. Ganda dito maglakad. Tignan nyo. May tao doon sa harapan namin. Pero sa ngayon, konti lang. Tignan nyo yung mga kahoy. Gustong gusto ko yung kahoy. Ang gaganda. Pare-pareho lang yung kanilang kahoy. Pwede. Siguro bawal maligo dito. Yan. Alam ko bawal yan. Kasi du kannst nicht baden. May tulay doon sa dulo. May mga flowers na tanim. Yan, pwede kang umupo. May tram doon sa taas. Ayan. Ayan na naman. Ganda, oh. May mga nagja-jogging din. Gusto auch jogging gehen? Ja, super. Komm, laufen, es geht vor. Ganda, tingnan ng tulay. Ang haba. Kilometer ist sie. Ja, ich glaube, Nein, das das ist die Severinsbrücke. Das ist irgendeine Bahnbrücke. Das ist Ayan, no? Mayroon sculpture dyan. Ayan, may shift, transport shift. Ganda dito, guys. Ang sarap dito hindi masyadong kasi hindi medyo labas-labas ito ng center, yung Cologne City. Medyo mainit-init na ng konti. Nagdala ko ng jacket kasi kanina malamig. May ginagawa dyan. May kran. May restaurant dyan. Pwedeng kumain. Parang may bahay doon sa taas. Behind house. Kita ko sa inyo dito, guys, napakaganda yung tinatawag dito na Kran House. Ayan, dito yung river, Rhine River. Mayroon siyang ginagawa dyan. Ganda, diba? Walang tao, pero maaga pa naman dito kaya walang kumakain. Hello, say hello. Kölle Alarv. Vera.
Ito naman yung kabila ng river. Yan, may restaurant ulit. Wala pang mga tao. Ito dito, parang mga flat dito. Mga apartments. Sa tingin ko. Sobrang mahal yan dito. Pagka nangupahan ka or bumili. Kasi napakaganda ng view. Das ist diese Variante. Maraming mga tulay dito kasi may may river. Tumatawid papunta doon sa kabila. Yan, pwede magkape or kumain. Ganda ng view, di ba? Tapos dito sa tubig sa ilog. Dito kami nagkakape. Ay, cake. Mein Mann mit Kuchen. Ich dachte, du magst keinen darfst Kuchen. du nicht essen. Aber du schon. 63,5 Kilogramm. Ah. Da gibt es keine Kuchen mehr. Oh, yan. Pagkape muna kami. Das muss man übersetzen. Übersetzt 63,5 Kilogramm. Ja, sag das mal auf Englisch. 63.5 Kilogramm. Oh, you? No, Höller. I'm not so heavy. Oh. Many, 61. 61 kilo? You? Ja, Und Perla is 63.5. 0.5. Yan guys, magkape kami. Tingnan niyo yung view namin doon sa likod. Oh, napakaganda, di ba? Maraming naglalakad dito. Tingnan niyo sa likod ko. Ang ganda doon. Yan. Ang sarap. Guck mal, die Blumen. Schatzi, schau mal die Blumen hier. Hier, guck mal bitte. So, punta tayo dito. Tingnan niyo yung bahay, ang ganda. Oh. Mayroon siyang dito sa ilalim, may crepes. Sarap siguro tumira dyan. Ganda kasi ng view dito. Maglakad muna tayo mga sanggay. Pakikita ko sa iyo yung dinadaanan namin dahil ang ganda dito. Maganda dito pagdating sa gabi dahil maganda yung light. Yan yung papakita ko sa inyo doon, yung house crane, napakaganda. So dito na kami. Doon kami sa likod nagkape. Maaga pa kasi, hindi pa. Pero sabi nila, kape pwede pero hindi pa pwede yung pagkain. Kasi yon yung restaurant. Marami ditong nagja-jogging. Ang kabila doon. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Yun, may doon, boat. Hello. Maganda dyan mga sangkay. Yan, mga bunong or flat apartment ba? Ayan. Ang ganda siguro tumira dyan. Kaya lang sobra naman ang mahal. Kung doon mga opisina yan. Ayun, may transport shift. May tower. May tower doon. Ayan, marami pala ditong mga tumitira. Doon sa dulo, mga office.
Tapos doon naman, mga office din yan. Yan ang sinasabi na ano nila dito. Yung, tingnan niyo doon yung, ayan oh, ganda diba? Yung kanyang ano, puro mga glass. Ayan, yung gusto kong ipakita sa inyo mga sangkay. Napakaganda. Yan mga ano yan, mga office yan dyan. Yan. Tapos doon sa bandang doon pa, yun ang pinaka-center. Nando doon yung Cologne Cathedral. Pero dito sa banda dito sa gilid, yan ang makikita nyong hitsura. So yan guys, pakita ko sa inyo. Yan, 'di ba? Yan ang gusto kong ipakita sa inyo. Napakaganda hanggang doon yan, mayroon pa doon isa. Ganda 'di ba? Ang ganda 'di ba? So, napakaganda. Ayun no, meron dyan ano, church. Parang ano yata yan dyan, yung simbahan. Katolik yata yan. Pero matagal na. Ganda. So, napakaganda, di ba? Cafe. Ayan. Di ba? Ang ganda. Dito naman sa kabila, yung medyo papasok, ang ganda, di ba? Ang ganda naman itong church na ito. So, balik na tayo guys sa parking area na pinuntahan namin, ay kung saan kami nagpark. So, thank you so much for watching. Sana nagustuhan ninyo yung aking vlog for today at mayroon akong naipakita sa inyo dito na lugar sa sa Cologne, Germany. At maraming salamat. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Tower. Hat jemand gebrüllt? Das wäre kompliziert. Ja, da war sie mal böse. Frisch gebrüllt, guck. Guck mal, wie schön da ist das Haus. Ja, das ist ein altes Haus. Diyan kami nagkape. Das ist der alte. Elisabeth Trisco Platz.